almost 1 year na simula nung nakuha ko tong Kymco X-Town 300i na maxi scooter. And sa mga previous videos ko, sabi ko nga, ito yung first ever two wheels ko na nakuha ko last year. Wala talaga akong idea before na magmomotor din ako or magto two wheels din ako. But at the end, ito na. Nung hindi lockdown or nung mga MACQ pa, nagagamit ko na to sa mga long rides. Although wala pa akong mga overnight ride, pero masasabi ko okay na okay yung experience ko sa mga long rides using this maxi scooter. So dun sa mga experiences ko, madami akong gusto or minsan mga alanganin dito sa maxi scooter, but overall okay na okay yung experience ko. So sa video na to, i-share ko lang yung top 3 pros and cons na na-experience ko using Kymco X-Town 300i na maxi scooter. Unahin natin dun sa mga gusto ko or dun sa pros niya. Unang gusto ko sa kanya is yung upuan niya. Malambot yung upuan niya. So kung narinig nyo din sa mga ibang owners ng X-Town, parang nakaupo ka sa sopa. Pag long ride, talagang mararamdaman mo yung lambot niya. So sobrang relax ka lang. Second na gusto ko sa kanya is yung compartment niya malaki. Dalawang helmet yung pwede mo ipasok, isang full face at isang half face mask. Bukod doon, syempre may mga konting spaces pa yan sa mga gilid-gilid na pwede kang kung ano-ano pa ipasok mo. So sa long ride talaga sulit na sulit. Lalo na siguro kung meron kang top box or side bags, talaga marami kang maipapasok dito. So maganda talaga siya pag long ride, overnight ride, or yung mga loops. Lalo na kung bibili ka mga souvenirs sa mga pupuntahan mo, sulit na sulit to. So third na nagustuhan ko sa kanya is yung seating position niya. Sobrang relax ng seating position niya, hindi aggressive. Normal na seating position. Tapos imaginein mo, yung seating position mo plus yung malambot na upuan nito. So talagang relax na relax pag long ride. So wala ka talagang po problemahin pag mga mahahabang ride or long ride using this Kymco X-Town. Kunwari, nangawit tong paa mo kasi ganito yung position, pwede mong itaas. Actually, pagkakataas ng paa mo, mas mataas nga eh. So, medyo na i-stretch mo ng konti. Lalo na pag maluwag yung kalsada, pwedeng nakaganito ka lang muna. Pwedeng nagmamabilis ka or chillax or relax riding lang. So, kahit anong speed mo, talagang komportable ka. Kung napansin nyo, lahat ng mga sinabi ko na gusto ko is more on comfortability. Yun yung hinahanap ko sa mga two wheels. Hindi naman ako motorcycle enthusiast or into speed, into setups. Kahit sa sasakyan, actually sa sasakyan, tapos na ako sa pace na setup ng mga aesthetics ng sasakyan, mga upgrades sa makina, kung ano-ano. So more on comfortability na lang ako kasi yun yung pinaka-importante pag nagda-travel ka. So next, punta tayo sa mga medyo alanganin ako or ayoko dito sa X-Town. First na ayoko, kahit almost 1 year ko nang gamit tong X-Town, is yung bigat niya. Siguro sa ibang tao, lalo na doon sa mga naka-big bike, medyo madaling i-handle to. Pero kasi sa akin, first two wheels ko, medyo kahit ngayon, medyo nabibigatan pa rin ako. Although, mas sanay na ako sa bigat niya. Dalawang beses na tong muntik nang bumagsak talaga sa kalsada. Although, buti na lang naagapan ko, hindi talaga totally na bumagsak. Kaya masasabi ko talaga for me mabigat. Pero okay lang, pag drive mo naman or pag ride mo naman, hindi mo na haramdam yung bigat. Pag mabagal ka lang or traffic or pag magpa-parking ka, dun mo ramdam yung bigat niya. Second na ayaw ko sa kanya is yung nabanggit ko kanina, speaking of traffic, pag traffic talaga, alam mo, medyo alanganin na. Second na ayaw ko sa kanya is yung nabanggit ko kanina, yung traffic.
Since malaki to, halos kasing size na nga to ng mga big bikes eh. Mahirap sa traffic to kasi medyo malaki siya, so aalalay ka talaga. Pero kaya naman sa singit-singit, hindi lang katulad ng mga normal size scooters or motor na madali isingit. Ito talaga kailangan mo alalayan. Kaya usually ang ginagawa ko minsan is inaagahan ko pag yung mga dadaanan is medyo traffic, or hahanap ako ng alternative na madadaanan. Siguro kung experience ka na sa mga motor and big bikes or maxi scooters, madali na sa'yo magmaniobra sa mga traffic or singit-singit. Pero nga, since newbie rider ako, medyo alanganin pa ako magsingit-singit ng ganitong kalaking motor or two wheels. And lastly, the third thing na ayaw ko sa kanya is yung pinaka-obvious. 300cc siya. So 100cc na lang, 400cc na. Ma-SLEX mo na. So bitin. Minsan naiisip mo, sana 400cc na lang siya, or sana yung mga 300cc legal na sa SLEX, since halos kasing laki naman ito ng mga big bikes or ng mga 400cc din na maxi scooter. So sayang. Nakaka-disappoint minsan, pero for me, naiintindihan ko naman. Kaya ako din naman to actually binili ng 300cc kasi ayoko pa din naman mag 400cc. Kasi nung binili ko naman to, hindi ko naman pa talaga kinonsider yung ma-ride ko to sa SLEX or 400cc kasi nga newbie rider pa lang ako. Pero for now, kahit yun yung ayoko or cons niya, okay lang kasi ko rin naman magagamit ito pag SLEX eh. Most of the time, national road, okay na ako. So maybe in the future, may consider ko yun na mag 400cc, but for now, yun yung medyo alanganin or ayaw ko dito ng konti. Kasi nga, bitin, but then, manageable naman kasi hindi naman siya big deal. Kaya ayun, ito yung mga nagustuhan ko sa kanya and yung mga hindi ko nagustuhan for the past 10 months, almost a year. Wala pa namang problema to sa mga any parts niya, lalo na sa mga internal part niya or engine part, maayos pa din. Magandang experience ko with this X-Town. And hindi ko pinagsisihan na ito yung pinili ko. Kasi talagang sa una pa lang, gusto ko na talaga ng medyo malaki. Pero ayoko ng manual. Medyo talagang preference ko na ayoko na mag-manual. Doon tayo sa comfortability talaga. So kaya ganito yung kinuha ko, maxi scooter, relax na relax ka. Sa feedback ko about my maxi scooter. Thank you.